Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo ang version ko ng pagluto ng adobong atay ng manok. Okay guys, huwag na natin patagalin pa, umpisa na natin. As you can see, nagpainit na ako ng mantika sa ating wok. Ilagay na natin itong isang ulo ng bawang. I-brown lang natin yan guys. Kapag light brown na yung garlic, ilagay na natin itong isang malaking onion. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, ilagay na natin itong 1 kilong atay ng manok. Ayan guys. Gigisa lang natin ng mabuti yan. Hanggang sa mawala yung pagka-fresh nito. After 5 minutes, timpla na natin yan ang dahon ng laurel. Mga 3 pieces. At saka isang pork cube. Yan yung magiging pampalasa natin. And then, 5 pirasong siling labuyo. Guys, hiniwa ko na yan. 1/4 cup na soy sauce. At saka 1/4 cup din na calamansi juice. Calamansi juice ang gamit natin guys, no, para mas malinamnam. Yan, haluin lang natin. Ang dahan-dahan para hindi madurog yung ating atay ng manok. Ayan guys, hayaan lang natin kumulo muna yan. After few minutes, ayan guys, medyo natuyo na yung ating sabaw, no? Ngayon naman, maglalagay pa tayo ng konting oyster sauce. Siguro mga 2 tablespoon na lang. And then, imbis na sugar guys, maglalagay tayo ng 1/2 cup na Sprite. Ayan, isa rin yan sa mga sikreto para mas malinamnam yung ating adobong atay ng manok. Yan guys, haluin lang din ulit natin ng bahagya yan. At i-continue pa natin yung pagluto hanggang sa medyo matuyo yung sabaw. After 5 minutes, ayan, medyo natuyo na siya. Tikman naman natin guys. Sarap ng pagkakaadobo guys. Iba talaga pag kalamansi yung gamit natin na pampaasim. O diba guys, ganoon lang kadaling magluto ng adobong atay ng manok. Naglagay lang tayo dyan ng isang pork cube at saka Sprite. And then ang ginamit nating pampaasim yung kalamansi. Yung pork cube naman guys, para may ibang flavor yung lasa ng sabaw natin, no? Kaya kahit atay lang, siguradong masarap yan. Ngayon naman, papakulo na lang natin yan ng mga 2 to 3 minutes at pwede na yung iserve. And guys, sana nagustuhan nyo ang version natin ng pagluto ng adobong atay. Kung umabot kayo sa part ng video na to, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na rin kayo. Pakiclick nyo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!